Hi guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Calderetang Hipon. And here are the following ingredients. Ating first step, itong ating hipon, hugasan lang natin at lilinisin. Tatanggalin natin yung whiskas at yung i-devein natin. Using a stick, tusukin lang natin dito sa gitna at kukunin natin yung dumi. Hihilahin lang natin to. Continue lang natin hanggang matapos natin yung hipon. Ang ating next step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at igigisa na natin yung sibuyas. I-add ko na rin yung 1 piece ng kamatis. At continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot yung ating sibuyas at kamatis. Malambot na yung ating sibuyas at kamatis, pwede na nating i-add yung 4 to 5 cloves ng minced garlic. At continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumabas yung aroma ng ating garlic. Ayan, ready na yung ating onion and garlic. Pwede na nating ilagay itong 1/4 cup ng finely chopped liver. Pwede na din natin i-add yung 3/4 cup ng tomato sauce. I-add ko na rin yung 1.5 cups ng water. At haluin lang natin ito. Pwede na rin natin i-add yung 1/4 cup ng soy sauce. Adjust nyo na lang according to your taste. At isi-season din natin to ng pepper to taste at salt to taste. And haluin lang natin to. At i-add ko na rin yung 1 can ng liver spread. Pwede din kayong maglagay ng chopped carrots or potatoes. Pwede nyo nang isama kung maglalagay kayo. Isisimmer lang natin to for 10 minutes on a low heat. Ayan, after 10 minutes, na-reduce na yung ating sauce. Pwede na natin i-add yung 1/2 cup ng grated cheddar cheese. I-add ko na rin yung prawns or yung hipon. Pwede na rin natin i-add yung 1 bell pepper cut into strips. Usually, naglalagay ako ng pitted olives, kaya lang naubusan ako, kaya hindi na lang ako maglalagay ngayon. At i-continue lang natin na pag-simmer for another 5 minutes on low heat. After 5 minutes, medyo malabnaw pa yung sauce, pwede tayo mag-add ng cornstarch slurry para lang lumapot yung ating sauce. Simmer uli natin to for another 2 minutes. Ayan, malapot na yung ating sauce. And then, pwede na natin itong i-switch off and transfer na natin sa ating serving plate. And there you have it, our Calderetang Hipon. Best served with rice. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.